Napupundi na yan. Ano ma'am yung? Ayun ma'am.
ng fireworks natin, tinatap yung aeromatic tawag sa roll announcement ng
Yes, ma'am. Pan na sila. Final song na sila. Okay na. May circuits ka na tinatawag-tawag. Excited siya. Di ba ma'am? Ito kayo mapiling mag-aaral. Ayun pa. Taas ng shutter mo sa mo. Hindi, marami yan.
Ha? Auto ayos open camera. Ano ba yan? Amateur. Idol. Grabe. Diba mo? Grabe siya. Bakit pwede kong puno pala yung anak ko? Andyan yun, di ba na-connect? Oo. Okay lang. Overexposed. Overexposed. Overexposed eh.